Hello po mga kakunyang! Magluluto po tayo ngayon ng fried fish meat with kaya naman po, hiwain natin ang green onion. Kaya naman po ang sili. Alisin po natin yung buto niya. Ito naman po ang sibuyas. Ayan ang carrots.
natin para mas pino siya. Ngayon po, i-mix na natin ang mga sangkap. Una po, ilalagay natin ang fish meat. And then, ang bitter melon or ang palaya. Ilagay po natin ang itlog. Ang bawang. Carrots. Bell pepper. Chili.